Welcome back sa akin channel. Today pala mag-assemble tayo ng ginawa kong DIY PC case na gawa sa kahoy. Yan, kita nyo naman, kahoy yan. Pure kahoy. So ito pala yung dating case ng computer ko. Siya. Yan, wala nang laman, tinanggal ko na lahat. So naisipan kong gumawa ng case kasi brown out kahapon. So nag brown out po, tapos syempre na boring ako. Yun. Naisip kong gumawa ng case para sa PC ko. So ito sila. So tinanggal ko na yung mga parts. Yan, so simulan na natin. Yan, so isa-isahin ko lang silang sabihin sa inyo, no. Ito yung pinaka body. Ginawa akong body. So ito siya. Made sa plyboard. Tapos may mga kahoy dyan maliliit. Tapos binutasan ko na gamit ng barena. Tapos binarnisan ko na rin yan. Para cute. Oh. Para mapurma siya, diba? May kulay. Ito yung sa lagayan ng power supply natin. Dito naka-size na siya. Tapos itong dalawa yung pinaka-stand natin. Yon, tapos ito yung mga connector nila para sumabit sila dito sa ginawa kong wood na case. So binili ko to sa mga motorcycle parts. Yan tag 46 pesos. Yan, kinat ko na rin. Cut ko na rin sila. Yan, kinat ko na rin. Tapos itong power supply ko, binili ko to second hand, true rated to, 500 watts. Kalawang na to, so pininturahan ko siya, spray paint ko siya ng matte black. Kung mapapansin nyo, parang bago, pwede ko siya ibenta ng worth 1.5. So ito siya. And then yung motherboard natin na napakabilis. Yan. Tapos yung graphics card. So ito. Tapos 500 gig na internal gig 500 gig na hard disk. Simulan na natin to. Na-inspire lang ako sa mga napapanood ko sa YouTube na gumagawa sila ng mga PC case, and naisipan kong gumawa rin. So napakadali lang siya, guys. Konting lagari lang, konting varnish, tsaka imagination kung paano mo siya i-design. So gawin na natin. Madali lang gawin, basta alam mo yung mga sukat ng mga piyesa na ikakabit mo. Hirap sa pasmado eh. Yan. Forma na Next natin ilalagay itong paa.
na lang. Budget ko siguro dito guys, ano lang, nasa kulang-kulang 400. Hindi kasama to kasi ito, scratch lang to sa baba. Yung mga yung mga natira. Ginawa ko lang sila. Tapos ginawa ko ng case. Siyempre sayang naman kung di ba? Mababasa tapos masisira. Di gawan ko lang ng paraan para magamit. Kapit na mabuo. Woo! So ito na yung itsura ng case natin. So dito yung power supply dito, tapos yung hard disk, tapos yung motherboard. Unti-unti na pong nabubuo. Bye! Na worth 1.5 dahil sa spray paint. Then yung hard disk. So natin to our mobile. Next is cable management, and ako na pong gagawa doon. So wait lang, gagawin ko lang siya tapos papakitaan ko kayo ng matinding montage. So ito na po ang natapos na project. Isang napaka modern na mod ng PC case. Modern yung case pero yung mga specs niyan modern din, modern na pwede nang itapon. Yan, so hindi lang ito yung first na gagawin kong DIY, marami pa akong gagawin na DIY sa channel ko. At sabi nga ng ate ko, pati ka na lang gumawa ng channel mo na puro DIY kasi mahilig ako sa mahilig akong gumawa ng mga bagay na yung hindi nagagastusan. Yan, tulad nito lang, less than 400. Pero kung i-estimate mo pati yung mga plywood, yung mga wood na yan, meron din presyo. Pero ito scratch lang kasi yung mga yan, kaya kinuha ko lang tapos ginawa ko lang siyang case. Okay, so hello muna sa aking asawa. Yan, kanina wala siya pinaglinis niya muna ako daw para maliwalas tignan. Ayun pawis pa nga ako Then, bago ako nag-outro, naglinis muna ako ng kwarto. Yung naman kanina masyadong madumi, inayos ko muna. Nakakatawa lang kasi yun, napapanood ko sa YouTube tapos yun, kaya ko pala siyang gawin. So yun, sana nagustuhan yung nagawa kong DIY PC case na made sa wood. At marami pang DIY na gagawin, sabi ko nga kanina. At salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutan mag-like guys sa video na ginawa ko kasi dun kami kumukuha ng lakas ng loob, kami mga YouTuber. At dun kami na-inspire sa mga nagla-like saka sa mga views. Lalo na kapag nag-subscribe ka. So mag-subscribe ka na. Hanggang dun na lang at kita-kits sa susunod kong video.